What is up mga madams ni mga busings ni mga gawins, mga brandics, mga chuy, mga gaw, mga hi, no? So, unexpected vlog ni and sa inyong kakakita, no, nga pangit ang quality sa phone ni, kay phone ng gigamit. Sorry kayo yun, no? And para makabalo mo, ikan ko lang Simon, no, nag-film me sa mga bayan-bayan na kabuang ng good and nagtanaw mig mukbang, guys. Tanaw mig mukbang ni Kelly Chus, tanaw mig mukbang and gigutong mayo, gigutong ko na nakaunaw na kung mag-vlog ko. So time check, no, it's 4:50, magpa 5 na. Ako may mukbang karon kung sa'y naasa mong rep, no, unexpected vlog, no, so naibuglungit ko, so nauna pa. And atong kanon guys, no, kani pork siomay, so dili ni kanitanan na magkuha lang ko and kani gamay lang and kani itlog o pansit canton, so mura na siya atong lutuon ko, so ato nang lutuon. So natapos ko na lahat, naluto ko na guys, naluto ko na and time check, it's morning, it's 5 o'clock. So hindi ko alam kung maubos ko to kasi first mukbang ko to, tapos anong Tagalog ko ba yung Bisaya ko kay Wapay, Bisaya ang mukbang. So umot mo sa'y title ni Good Morning Mukbang or Morning Mukbang or Breakfast Mukbang or kung sa'y makuha sa rep mukbang. Narana guys, so basta mukbang siya, no, so manakuluto tangan mo kapoy kayo pagtanan nyo sa video diretso ra, pero kapoy gid kayo siya. So karon nasugod ang tagkaon ako, 4 ka hotdog, 4 ka si tawagan ni longganisa ba ni, isa ka pansit canton, 10 ka siomay, and 1, 2, 5 ka itlog. So ako kabalo yun sa ni pagpanit guys, tanawar gud na nakapangag siya, pero ox lang. So let's eat and gid ko'y tulog. So nag-film lang ko kay tungod yun yan ni Kelly Chus, no, dahil sa'yo yung mga vlogger na nagmumukbang. So nagutom ako, so I wanna try it. So meron akong suka na maanghang at saka toyo. So let's go bay. Kailangan ta mukaon kay way gamahal sa tuwa. And shout out ko kang Simon Ador, Aljenny, Rika, and Mark Mercado. So nagmumukbang ako ngayon, so nagmukbang ni Kudi Kubakakon. So where start? So direta sa pansit canton with egg. Dulog na ko. Sorry guys, disclaimer lang, hindi ko kusong makaon, so ayaw pa expect na ulit na ko. Sorry so yung ganisa guys. Mamit ka guys. So sure ko kita unti na ni kayo uukos mo kaon. May uukos mo kaon. Kabangis ko ang Lord, hindi ko maulawan. So ba? Lamit guys, ito lamit. Promise wala si lamit. Matukan ito. Wala tubig sa rep. So magdalik og kaon kay buntag na, pero di ko sumukaon.
Mukha sa tubig mo. Sa lamit. Wala ka natukan. Nalatong tubig guys. So di ko kusog mukha. Nainan ako sa akong gibati eh. Pagmahay ko nga nung giapil ako ng sumay kay promise ha, wala di siya lamit. Kasi lamit. Hindi siya lamit. First time ko nang mukbang no and ako nga mukbang din kayo makagaba so makagaba din siya. So ana si Lord na kung di na makaya kung busog na ka di na tiwason. So ay mo kasako ano kay dili ko mukbang vlogger food vlogger istingan na kung makaya ba na ako mukbang. So si Medi dili na siya kaya ba luod na kasi siya dito. Legit ni siya, legit. Pero wala siya lamig. Lamig ko. Oh Lord. Guys, di ko kasaan nga. Ako ni makaon kay dito ko lamian sa sumay. Kani lang sa sumay. So gusto mo lami na sumay, paliti ko ninyo para lami ang akong taon. Ang gabi tungod yun yan yung mga vlogger ng mukbang yun eh. Isulayan na yun ako para tingnan ko, makakita ko nung magkaon ng mukbang no? And magkaon ako kay taas na kining ang vlog na style na yun. Ngumiti kahit na napipilitan, kahit pa sinasadya. Yan ang gibuhat pag ninako, no? May pinatulog na lang dito. Kapag may problema. Mo akong masaktan paminsan-minsan, bawat sandali na lang. Tulad mo ba? Kumano na nato ni eh, wala na yung angay dugayan. Umuman naman Japon. Sama na sa inyong relasyon. Wala kinagdugay. Dali ako giyoman. Wa ko gyud padugay. Wa gyud mo pud so kamo magbulag gyud. Kaano? May gamahal sa kuha sa magkauna ko. Saan na to patungo? Hindi ko na kasi alam. Hinahanap ang sagot sa bakit. Actually guys, 6 ni ka-egg. And I decided to delete na nung apilon ng ika-6 kimuro. Di ginok mahurot so, di ginok ni mahurot so, nara siya ko. Lungag ni siya, lungag. Uy, nilungag na siya. Kani nga siomay by so bad. Kanira nga siomay yung kwan. Hindi ko oh my God, nagustuhan. Doon siya dun, ginuok ko. I promise ba, masukahat di ko ano. Wala nang mama. May! Patay ko mahurot ang pagkaon. So, Madam Ski, Businski, matanong mama, and di na po na ko kaya dun dito, sorry kayo. So,
na-fail gid ko sa akong pagmukbang and dili man necessary nga dun, di ba? Okay, magabahan ta. So, thank you kasi nung pagtanaw and amping mong tanan and stay hydrated and see you in my next one and peace and spread the vibe. God bless us all. Positive vibe and it's morning na so kasakaunugid kay ko in mata na ginumama gid so tungod din ni sa inyo kamo King Mark Rica and so grabe gid nga style gid so sa siomay no sa 10 kabuk ang nakaon ni Sarah sa upat ka hotdog nakaon duwara sa upat ka unsa ni siya longganisa tulo ra ang nakaon and sa itlog nga 5 kabuk tulo ang nakaon sa pansit canton walay nabilin and sa suka walay nabilin kay di man ni pwede imnon so tubig stay hydrated jud so more to sa tanan and shout out sa inyo tanan nananaw. God bless us all and good morning tulog na bay kaya ni kaya jud may na lang na sila pamahol bye bye regards ko sa inyong tanan bye and like, share, subscribe ay ninyo kalimti yun ay ninyo kalimti magmukbang to true ni kamot ko nga basta bisa kung saan naka-content ang gasuglan para mapalipay lang mo bye